guys! Welcome back to another video. Ang video natin today is about kuko. So ayan na ang aking nail growth guys, and may 5 weeks na siya, and as you can see, natanggal yung sa aking index, and ayan, ganyan siya kakapal. So makikita nyo dyan na buo pa yung aking natural nails. Thank goodness, hindi siya nasira. So okay lang na naputol na siya kasi 5 weeks naman na siya. So ayun, thank you for your service, my nail. Ang maganda dyan is hindi ako nagkaroon ng any lifting. Talagang naputol lang siya. At hindi ko siya naramdaman na naputol kasi hindi naman siya tumama. Talagang natanggal na lang. Siguro kasi may gap na, meron na rin akong gap dito. So, ayun. Pero ang tagal nito. You can see malinis yung aking filter. Palagi ko kasi nililinis yan. So, ang ginagawa ko is nilalagyan ko siya ng wipe sa ibabaw. And then, diretso tapon. Ginagawa ko rin pala guys is ito. Nilalagay ko siya sa ilalim ng dust collector ko para naka-slant siya, para mas ewan ko, mas nadadalian ako kapag ganun. And then yung ginagamit kong charger nito is yung charger ko dito sa aking lamp kasi parehas lang sila. So ayan na yung growth ng aking nails, mahaba na talaga siya. So ikakat ko lang yan. Oops. So make sure na alalay lang, tas hawakan nyo para hindi napupunta kung saan yung extensions ninyo. And then, after nyan, gagamit ako ng cylinder torch. Make sure kapag removal, ang ginagamit nyo is yung mga coarse or extra coarse. Makikita nyo naman yan sa mga kulay nila. Make sure na nakalock para hindi kung saan mapupunta. And then, kapag removal, pwede kayong gumamit ng 11 to 16 na RPM. Pero ako minsan, gumagamit lang ako ng 8, 9, or 10. Pero 11 to 16 is fine. So, nakita nyo kung gaano karami yung dust na na-accumulate niya. And isang pa lang yan guys ha. Isang daliri pa lang yan. Pero ayan na siya. Ayan, so ganyan na karami yung dust. So, tapusin ko lang lahat, then balikan ko kayo. Siguro ikakat ko na rin yung pinaka-natural nails ko. Pero parang ayaw ko ikat. Ayan lahat, I don't know if you can see, pero ayan lahat ng dust natin. So, tapon ko lang siya ng paganyan. So, mas easy. And then, yan lang yung mga natira sa gilid niya. So, ayan siya. Then, file ko lang yung aking natural nails. And also, kapag nagpa-file ako, ino-open ko pa rin siya. So, kuha lang ako ng bagong wipes. And mas okay din guys na may nail dust collector kayo kung nag-acrylic kayo or nag-dipping powder. Tapos iwan nyo lang nakabukas tong nail dust collector nyo para doon lang natatapon or dumidiretso lahat ng powder. So next is nail prep na. So removal and then nail prep. Bali, shinape ko lang yung aking nails. Okay, so sa pag-nail prep, push back nyo lang muna yung inyong cuticle. Just be gentle kapag nag-push back kayo ng cuticle at saka pag ini-scrape nyo yung mga dead skin. So, sa pag-nail prep, ang ginagamit ko muna is this one. So, tatanggalin ko yan yung mga nasa gilid na yan. And, kaya niyang matanggal yung pinakakaloob-looban yan, guys. Basta tama lang yung speed na gamit is hindi siya masakit. So, gagamit lang ako ng 4 to 5 RPM para matanggal ko yung mga yan.
Next na ginagamit ko is itong aking ball bit. Ito naman is iaangat nyo tong skin nyo dito sa taas. And maganda rin siya for nail prep kasi kapag natamaan niya tong dito nyo, syempre natatanggal niya na rin yung shine. So, maganda talaga siya. Same speed lang din ang gamit ko dito. 4 to 5 RPM. So, depende naman guys kung saan kayo mas masasanay na speed. Ako kasi, doon ako sanay. Yung iba, kapag mataas kasi masyado yung speed, mainit. And kapag mababa, ganun din, mainit tsaka baka hindi siya mag-work sa'yo. So, depende. Aralin mong mabuti yung paggamit ng inyong nail drill. No, gagamit ako ng 180 grit na sanding band. Mas maganda siya for nail prep talaga. Pasok nyo lang siya dyan. Kapag bago pa yung inyong sanding band, syempre yung dito nyo is matalas pa yan, matalim pa yung mga yan. Kuha lang kayo ng nail file, then i-season nyo rin. So, season ang tawag doon. Gamit lang ako ng mga 3 or 4. Before gumagamit ako ng 1 and 2 nung sobrang takot pa ako. So, ayan. Touch nyo lang na ganyan. Hanggang sa mawala yung mga shine. Touch lang guys ha. Huwag nyong hayaan na matagal siya sa isang spot kasi mainit yun. So, ayan. Ganyan siya. So, make sure lang na lahat ng shine is matanggal. Kung wala kayong e-file, pwede kayong gumamit ng nail file. Yung mga excess na nakikita ko sa aking cuticle, pwede ko na siyang tanggalin using nipper. Yung iba, pwede nyo nang hayaan kasi dust lang naman yung iba dyan. Kaliwete is real. So, ito yung aking gagamitin na full cover na nail tips. Hindi pa ako nakakapaglagay ng base guys. Mamaya pa ako maglalagay ng base. Ito, talagang nails ko lang yan. Then, in-extend ko lang. Pero this one, as you can see, parang may nude siya dyan sa baba. Kasi gumamit ako ng ACRYGEL na yung kulay is skin. Kaya ganyan yung itsura niya. Hindi kita yung pinaka nail plate ko. Ito lang yung pinakakita. So, depende kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ba nakikita to, parang natural looking pa rin siya, or talagang gusto nyo makita yung pinaka nail plate nyo. Kung mapapansin nyo, ito, sakto to sa akin. Mahalaga kasi dyan is yung sa sidewall ninyo. So, kung medyo mas malaki pa siya ng bongga kaysa sa pinaka ano nyo, pwede nyo namang i-file lang yung gilid eh. So, ayan yung sidewall niya. Tignan nyo yung sidewall. Okay siya, diba? Sa sidewall. So, ayan na yung aking sizing. And then, syempre, hindi naman pwedeng yung pinaka nail plate nyo lang yung inyong ini-nail prep. Kailangan pati yung pinaka nail tips is i-prep nyo rin. So, sa pag-prep ng nail tips, i-file nyo lang naman siya. Tatanggalin nyo lang yung shine. And, doon lang syempre sa part na. So, gagamit ako ng primer ng AS, Another Sexy. Iiwan ko yung link sa baba. So, unahin ko muna yung sa pinky. Cure ko lang siya ng 30 seconds. Bali, lalagyan ko lang siya ng primer din. Then, lalagyan ko lang din siya ng konting glitters. Konti lang. Okay. So, ngayon, i-attach ko na siya sa aking pinky. So, lalagyan ko lang ng ganyan karaming builder gel yung aking fake nails. Turn on ko lang yung aking lamp para ready na siya kapag nilagay ko. Make sure lang na walang bubbles kapag nilagay nyo siya. And yung sidewall to sidewall is okay. Then, tapat nyo lang sa lamp. Ayan, tapat nyo lang siya dyan sa lamp hanggang sa matuyo siya. Hanggang sa ma-cure. And, huwag nyong bibitawan. Ayan, ayan siya. So,
make sure na walang bubbles. So, kapag din inattach nyo siya sa pinaka-natural nails nyo is talagang i-press down nyo and make sure hindi maliit yung gamit nyong tips para hindi siya mag-shrink in kapag nilagay nyo na siya at kinure. So, ayan. And also, make sure yung alignment ng inyong fake nails is tama kapag nilagay nyo. So, ito guys, is tapos ko na siya lagyan ng design. So, depende kung paano nyo siya and sa paglalagay ng builder gel, make sure na hindi ka magkakaroon ng bubble sa loob. Again, kapag nandito na kayo sa part na to, nipisan nyo lang para hindi siya, para sakto pa rin siya pag nilagay nyo siya sa nails nyo. And then, cure lang ulit ng 30 seconds. So, ayun na nga guys, no, pumalpak. Hindi maayos yung pagkakabit ko. Parang ito, tignan mo, bengkong siya. Ano ba yan? Pero ayoko na siya tanggalin. Pero ito kasi, ito kaya ko pa solusyonan to eh. Pero to, sobrang, hindi mo alam kung papunta siya ng Luzon o ng Visayas. So, tinanggal ko na siya. Pinail ko, tapos, pinabad ko ng acetone. So, ayan. Kaya kayo guys, make sure kapag magagamit kayo ng mga nail tips na yan is kapag dinidikit nyo talagang naka-align siya ng tama, kundi ay naku, hindi mo lang kung saan punta yung kuko mo. Kasi dito siya sobra nakaharap siya dito, nakapaganon talaga siya, parang galit na galit siya sa thumb. So kailangan ko siyang tanggalin. Okay, so, ang next natin is, gamit lang ako ng e-file ko. So, ito yung kagamitin ko. Ayusin ko lang yung gilid and yung sa may gap niyan. So, as you can see, itong gap na to guys. So, i-file ko lang ng konti yan para ma-blend siya. Ayan. So, after ko siya ma-file lahat, ayusin ko yung shape. Gagamitan ko siya ng nail file sa sidewall at saka dito sa length niya para mas ma-define yung shape ng nails natin. So, yeah.